Gutom ko. Gutom ka? Oo, gutom ko. Mams, makakaon ako Batchoy, dire lang kamo ha. Okay? Makaon ako sang Decos Lapaz Batchoy. Original na. Bahala mo da. Ako lang yung makaon. Okay? Hindi ka din magpuli. Wala ka dala. Okay, mga paps, invited ako sa Decos Lapaz Batchoy launching dito sa Robinson's Harok. Manginaon naman ta. And that's okay because gutom giman ko. Okay, kung gutom ko, mas makapasabor ko. Okay, himos ako para hindi ko malate. Kigan ko ni Ma'am Kat dito. Alright, so ready to go? Malakat na ko. Bye, Lee. What you eating? Cup noodles. Instant cup noodles. Very unnatural. Ako ya Batchoy ang kanon ko. Bye-bye. Yeah, bye. Ha? Oh, ano din? Grabe si Mami mag-remind lang. Oh, siya mag-remind sa mga bagay-bagay. Subong sa Decos dito sa Rob Haro. So, na-prepare na nila ang Batchoy namon. I'm with the gang, si Sidge. Hindi siya kuno admin sa KTI. And of course, ang admins ng KTI. Okay. The real ones. Okay. Padawan lang ni siya kuno. Okay. Alipaget. Hello. Tapos, syempre, mga grupo ko to. Hello. Wala kami na-inform na kinala na oh, okay. Ako ang wala ma-inform ko, ro? Okay. Very patriotic. Oh, so, I'm with Ma'am Marichel Magalona, right? So, any messages gusto mo ihatag sa mga Ilonggo subong? Well, I would like to invite everybody to come to the latest prototype that we made of Batchoy. I turned it into like a ramen house because Batchoy is ramen. Right. So I made it into the way it is placed and then designed now. It's like a ramen house and it is very comfortable and the kitchen is open for everybody to see that our Batchoy is good. Yes, how it is prepared, right? Now, makita mo good. So, that is the first thing I noticed, no, pagsunod ko. Ala, namin niya, baskog niya, ito kapabilogin, though Japanese ramen house siya. And showing off the heritage of Iloilo. Alright. Through our Deco. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Coke lang ako, pre. Ang idea nila is daw ramen house, no? Makita mo nga ginaluto. So, testingan ta sulod sa kitchen nila mismo kung paano gina-prepare.
kanilang batchoy para na may presentation. Okay. Si Sid, siya na yung expert sa ganito tawag na staging. Okay, so ang preferred batchoy ni Sid is 2 ka itlog. Sana na gusto yan. Ay, isa lang ka itlog. Sa tindog lang. Okay, so tapos na kami kaunti. Busog na ang group. Okay, Iloilo vloggers. Okay, busog na. Okay naman sila. Okay, so guys, muna ako ha. Bye-bye!